Hello mga kamamsi, ito na po ang finished product na ginawa ko. Ito ang iyong mamsi na raketera na kahit papano, konti-unti lang, makakaipon din. Ito po ang masarap na panghimagas. Ayan, tingnan nyo po. Ito ang kaskaron na ginawa ko at saka kutsinta ngayon umagang kay ganda. Tingnan nyo mga kaibigan, talaga makikita mo na sa ano lang, sa kulay pa lang, talagang masarap na to. Okay, maganda sa inyo, magandang umaga po sa inyong lahat. Sino man sa inyo ang nanonood ngayon, ito ang masarap. Ayan, ang mga kaibigan ay ito lang ng aking ginawa ngayon. So, salamat sa panonood. So, ulitin na naman. Ayun, rakiterang nanay, rakiterang mamsi. At doon na po mga kamamsi. Masarap talaga. Eto. Kahit konti-konti lang, at least meron na. Hindi kagaya ng iba dyan kahit malaki o paminsan-minsan, wala naman. Mapapala. Ito. Tingnan nyo. Masarap.